Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong tals programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo da sayang kabwasan. Makteriyon lingkura timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaya bamod si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Agaw natin na Biyernes sa Pizza 9 bulan na Mayo 2025. Jada saray ulo na balita at lokal. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. Top one most wanted person na plug at 5 na otoridad. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. Lapo dagay matindi at the court hearing BE inaristo. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. Kaso na 3 counts of rape laki mampupuyo kadang betul-betul yerias. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. 44 anyos yalaki inarestod kasong druga. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. Yan balitad nasyonal kumilik aga imabuloy at karaw na European Union ya makaloob dyan polling place. Balitad kabosan dyan Radyo Pangasinan. 139 ran ebidensya kontra dating Presidente Duterte. Impresenta at ICC prosecutor. Balitad
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bongo mononaan at pulso na Pilipino. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Aray Pinoy immigrant ibantak ng Trump jad Libya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Impeachment na Presidente Marcos sa insaklang na National Youth Commission at Kamara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:11 na kabusan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Taluran na counts of statutory rape ya kaso ninsigap kontra 36 anyos ya laki siningkat na otoridad at oras na alas 10:30 na kabusan jada barangay Sagud Valley bali na Sampabian, Pangasinan. Kinabat so suspect at ngaranton na Jomar Kobe Fajardo bawal kay construction worker residente na bitang lugar. Si katoy naresto base biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte makalanor da kaso nin sunggay ito article 266 das 1 paragraph D na number 3815 yan na mindaan na Republic Act 8353 atan na Republic Act 1648 da kaso 3 counts of rape. Ang kapoy rekomenda ya piyansa laban at suspect kanya si katunatan suwa mampupuyok at ambot betul yarihas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Siningkat na otoridad at oras na alas 8:30 na kabuasan jada barangay Don Hosto Avalos Balay na Umingan, Pangasinan. So 46 anyos iyabi. Kinabat so nareston suspect garanto na Marilo Kasipong Valdres 46 anyos wala asawa residente na bitlang lugar. Si katoy naresto na taklay na ulay base da biskog na bensa warrant impaksab na korte makalanor dagtoy matindi na court hearing lapod kason simple oral defamation. Si katoy pinampiyansa kantidad na 2,000 piso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Top 1 most wanted person in arresto at oras na alas 7:46 na labi jada barangay Poblasyon Balay na Bimali, Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranto na Bernardo Cornista Santos 47 anyos wali asawa managgawa na half-block residente na barangay Dulag Balay na Bimali, Pangasinan. Si katuya siningkat base biskag na warrant of arrest yung paksed na korte makalanor da kason 2 counts of statutory rape tan acts of lasciviousness o panagkarapas. Ya si kato singgan na korte mampiyansa da kantidad na 200,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Bimali Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 44 anyos siya laki siningkat na otoridad at oras na alas 8:20 na kabuasan jada barangay Poblasyon na Balay na Binalunan, Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranto na Chris Anthony Sampayan na Murota, caretaker, residente na Suntria, barangay Santo Niño, Balay na Binalunan, Pangasinan. Sika to siningkat base biskag na warrant of arrest yung pakseb na korte da kason illegal possession of drugs tan paraphernalia. Tan sika to singganga na korte yung mampiyansa da kantidad na 3,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Binalunan Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan.
Narangalan dari katibukulan niya balitad lokal, antis tayo na unda pagad sa balitad nasyonal, wadya ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mamalos Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mamalos is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. .580 na po ng umaga, alas 5:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi pinagbigyan ng Commission on Elections o COMELEC ang hiling ng European Union Election Observation Mission na mapahintulutan silang makapasok sa mga polling places sa panahon ng pagdaraos ng 2025 midterm elections sa bansa sa May 12. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, isang paglabag sa mga batas ng bansa kung pahihintulutan nila ang mga European Union observers na makapasok sa loob ng polling places. Tinukoy ni Garcia ang 1987 Constitution, gayon din ang provision ng Omnibus Election Code sa ilalim ng Article 7, Section 52 na nagsasaad na members or units of any citizens group or organization so designated by the COMELEC, except its lone duly accredited watcher, will not be allowed to enter any polling place except to vote, and shall, if they so desire, stay in area at least 50 meters away from the polling place. Bagamat pinahihintulutan ang mga dayuhan na mag-obserba sa halalan sa bansa, hindi sila maaaring pumasok sa loob ng alinmang polling place nang walang pahintulot ng chairman ng Electoral Board.
kahit mag-issue ng resolution na papayagan sila, that resolution will be declared null and void. That resolution is illegal because a resolution that is contrary to law is no valid resolution. Yan ang maliwanag na paliwanag ni Garcia. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naghain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema sa Kamara. Ang reklamo ay kaugnay sa pagpayag umano ng Pangulo na madala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Netherlands para harapin ang crimes against humanity sa International Criminal Court. Ipinost ni Cardema ang paghahain ng reklamo sa social media kung saan sinabi niya na ang Duterte Youth Party List ang magsisilbing endorser. Ito ang unang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Wala pa namang pahayag ang liderato ng Kamara kaugnay sa naturang impeachment complaint. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagsumite na ang prosecutor ng International Criminal Court o ICC ng ikalawang batch ng ebidensya na naglalaman ng 139 items laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kasong crimes against humanity dahil sa kanyang war on drug campaign. Sa ipinadalang dokumento noong May 5 ni ICC Prosecutor Karim Khan sa ICC Pre-Trial Chamber 1, ang bagong set ng mga ebidensya ay pinadala sa defense team ni Duterte noong April 30, 2025. Ang naunang grupo ng mga ebidensya laban kay Duterte ay sinumite noong Marso. Sinabi naman ni Khan na ang 139 items ay inorganisa sa 4 disclosure packages tulad ng contextual elements, modes of liability, murder noong panahon na mayor pa ng Davao City si Duterte at murder sa ilalim ng barangay clearance operations ng panahon ng kanyang termino sa pagka-pangulo. Ayon naman kay ICC accredited lawyer at isa sa abogado ng EJK victims na si Gilbert Andres, ang mga bagong batch ng ebidensya ay nagpapakita ng mayroong elemento ng crimes against humanity at sa crackdown ng illegal drugs campaign ng dating Pangulo. Sinabi ni Andres na ang mga ebidensya ay nagpapakita na mayroong opisyal na polisiya sa likod ng mga pagpatay na nauna na ring pinabulaanan ni Duterte. Sa opisyal na record ng gobyerno, lumalabas na mahigit sa 6,000 ang namatay sa drug war ni Duterte at karamihan dito ay pawang mga mahihirap na suspect na drug users at dealers. Subalit sa pagtaya ng human rights group, ang bilang ay maaaring umabot pa sa mahigit 30,000. Nakatakda namang dumalo sa hearing para sa confirmation charges si Duterte sa September 23 taong kasalukuyan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Tinawag ni Senate President Francis Escudero na malupit ang napaulat na plano ng Estados Unidos na ipa-deport sa Libya ang mga Asian immigrant, kabilang na ang mga Pilipino. Umani ng pagkondena mula sa ibang bansa ang mga human rights advocate ang nasabing plano ni US President Donald Trump na bahagi ng kanyang campaign promise sa mga mamamayan ng Amerika. Nabatid na pansamantalang itinigil ng US judge ang deportation proceedings ng mga Asian immigrants, kabilang na ang mga Pilipino sa Libya. Ayon kay Judge Brian Murphy ng Massachusetts, ang pagpapatapon ng administrasyong Trump sa mga imigrante sa Libya ay labag sa court order na inilabas niya noong Marso. Ang Libya ay sinasabing may history ng pagiging malupit sa mga detainees. Nananawagan si Escudero kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na suriin ang katayuan ng lahat ng mga Pilipinong nakatakdang i-deport o ilipat sa ibang mga estado at palawakin ang legal na tulong kung kinakailangan. Tiniyak din Escudero na kung nais ng Estados Unidos na i-deport ang mga Pinoy na may problema sa immigrant, ay nakahanda ang Pilipinas sa tanggapin ang mga ito.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, lubos na nagpapasalamat si Senator Christopher Bongo sa sambayanang Pilipino matapos muling manguna sa pinakahuling nationwide survey ng pulso ng Pilipino na isinagawa mula April 28 hanggang May 3. Nakakuha si Go ng 59% na suporta o 2 puntos na pagtaas mula sa 57% sa nakaraang survey noong April 11 to 15. Siya rin ang nananatiling top choice para sa senador sa naitalang 100% awareness rating. Lubos ang pasasalamat ni Senator Go sa ating mga kababayan. Muling pinagtibay ni Go ang kanyang determinasyong ituloy ang mga patakaran na maglalapit ng mahalagang serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan, lalo na sa mga nangangailangan. Binigyang diin ni Go na nananatiling prioridad ang pagtulong sa mga mahihirap na Pilipino, lalo sa pag-akses sa abot kayang pangalagang pangkalusugan at iba pang pangunahing serbisyo. Bukod sa pulso ng Filipino poll, nangunguna rin si Go sa iba pang pangunahing survey. Sa nationwide survey ng Pulse Asia mula April 20 to 24, nasambot niya ang 62.2% na suporta ng botante. Gayon din ang Archipelago Analytics na isinagawa noong April 26 to May 1, kung saan ay naitala niya ang 63%. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Biyernes. Oras po natin alas 5:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Ransunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:33 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan na Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteriol Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muhares at siyempre, dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga reklamo, mga hinaing, reaction, at mga opinion, mangyari lang po. Tumawag dito sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. Pwede rin. Mapadala kayo ng inyong mga pagbati, mga greetings sa pamagitan po ng ating Facebook Live. I-search nyo lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Araw ngayon ng Biyernes, Pitsa 9 sa buwan ng Mayo 2025. Ilang araw na lang, ilang tulog na lang ay eleksyon na. Sana piliin natin ang karapat-dapat na maglingkod sa ating bayan, sa ating palalawigan, para sa ganun ay hindi tayo kawawa pagdating ng panahon. Piliin kung sino man ang alam nyo na mas matutulungan kayo. At saka hindi yung kung sino yung nakapagbigay sa inyo ng pera o kung ano man. At siyempre, kapaboritong Errol, huwag kayong maniwala doon sa sinasabi nila
na malalaman nila yung binoto ninyo. Hindi po totoo yan dahil ang pagboto isa-isa na papasok sa presento at yung isang upuan, isang tao lang nandoon na kayo po yung nagsisid doon mag-isa kung sino yung napupusuan nyo na kandidato. Kaya't huwag kayo maniwala na alam nila yung binoto ninyo. Kayo lang po ang nakakaalam kung sino yung binoto ninyo. Kayo lang din po ang may alam niyan dahil kung sino man ang inyong pipiliin na inyong pinag-isipan at pinagdasal na talaga nga namang mas makatutulong sa inyo, huwag nyo pong alalahanin kung ano man yung mga halaga ng ibinibigay na mga bumibili ng boto. At saka yung kuan ninyo, yung baluta ninyo, kayo rin po yung maglalagay sa makina, yung vote counting machine at lalabas yung resibo dyan. Kung sino yung mga binoto ninyo, yun po yung kuan ngayon. Titignan nyo doon sa kuan, itatali nyo kung totoo nga yung nandun sa resibo nyo na binoto nyo, kung tama yung lalabas doon sa screen, At kuan, ano pa nga ito, yung resibo ninyo, yun po itutupian. At babalik nyo lang din. Ihulog doon sa yung ballot box. Ang purpose ng resibo ay kung tama yung mga binoto nyo, yun din ang lalabas sa resibo. Pero kayo rin ang nakakaalam dyan, di ba? So ito na review yun maong. Ang turara may insula yun, sana may pawid resibo. Ayan. Kaya hindi nagtugma yan, pwede nyong i-reklamo rin. Kaya ilang araw na lang ngayon ay Friday, last day ng campaign na period ng mga kandidato. Bukas. Bukas ba? Sabado. Ajis. So 11 ay pahinga ng mga kandidato na. At sa Mayo 12 yun na po yung yung pagpipili ninyo kung sino po yung nararapat na kandidato para maglingkod sa inyong bayan sa lalawigan at siyempre yung mga senador sa buong bansang Pilipinas. Kaya't yung marami ng mga report na nangyayari na harassment, nangyayari na mga physical intimidation, gaya dyan sa bayan ng Sual. Sa bayan, nabanggit mo yung bayan ng Sual, kahapon merong nangyari na sa umaga at meron din sa gabi. At yung kahapon, personal na nagtungo sa himpilan ng pulis, si punong barangay Bernardo Saraos Molina, 51 anyos, may asawa, kasama ang nagngangalang Ernesto Ferrer Soriano, 52 anyos, may asawa, magsasaka. Sila po ay parehong naninirahan sa barangay Victoria, bayan ng Sual, Pangasinan, na ayon sa paliwanag ng dalawang biktima, kahapon, May 8, 2025, dakong alas 7 ng umaga na habang ang mga biktima ay nakasakay sa itim na Honda 155 na minamaneho ni Kapitan Molina, pagdating sa sitio sentro ng barangay Victoria, Sual, Pangasinan, merong 4 na hindi kilalang lalaki sakay ng pick-up truck ang humarang sa mga biktima. Isa sa mga suspect ay sinasabi na may edad na 55 hanggang 60. Medium belt, nakasuot ng gray na sombrero at may bit-bit na item na sling bag. Siya po yung lumabas sa likod ng pick-up truck at binantahan siya. Binantahan si na Kapitan Molina at yung kasama nito sa salitang
huwag kang makialam sa politika. Biglang naglabas yung suspect ng kanyang baril na caliber 45 pistol na nakalagay sa sling bag at itinutok sa mga biktima at biglang sinampal ng 2 beses ang biktima na si Ernesto Soriano. Tapos ang insidente, yung mga suspect ay agad na umalis sa pinangyarihan ng insidente, kaya ang mga biktima ay kaagad din na nagtungo sa police station upang ipaalam ang pangyayari at yun po ay isinulat sa blatter ni Police Senior Sergeant Christian Ray Bernardo, investigator ng Sual Police Station. At bandang gabi naman, alas 8:30, May 8. Kagabi. Kagabi naman ito. Bandang alas 8:30 ay dyan sa may barangay Kalumbuyan naman. Sual, Pangasinan, ay bandang alas 8:30 ng gabi, isang pulang pick-up na may kulay abong bahagi o kulay abo ang huminto sa harap ng barangay hall ng barangay Kalumbuyan. 2 lalaking hindi pa nakikilala, may katamtamang pangangatawan, nakasuot ng mga puting long sleeves at bonnet ang bumaba mula sa likurang bahagi ng nasabing sasakyan. Ang mga ito ay armado ng hindi pa matukoy na uri ng mahabang baril. Bigla nilang tinutukan ng baril ang mga miyembro ng CBO at meron ding mga tauhan ng Centro Alaminos City na noon ay ginagampanan lang ang kanilang mga tungkulin, dahilan upang magtakbuhan sa ang mga ito sa hindi matukoy na direksyon. Kaagad na may rumesponding mga augmented personnel. Pag sinabing augmented, mga men in uniform ito. Correct. Upang kumpirmahin ang insidente. Subalit tinutukan din sila ng mga suspect bago mabilis na tumakas ang mga ito sa lugar. Ayan, yung augmented ay 2 men in uniform nga na miyembro ng police ng 105th RFMB1 Maneuver Company. Regional Mobile Force unit yan. Okay. So, idinadaan na sa malagim at dahas. Pananakot. Wala namang buti na lang wala pang dahas. Yan. Pananakot. Talagang grabe na dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Sa mga ganyan na sa isang araw, 2 beses. Sa ganyan na ginagawa ng allegedly dahil sa politika. Desperate move na yata yan. Medyo parang aminado na sila na sila po'y matatalo, kaya dinadaan na sa ganyan na paraan, pananakot sa mga barangay official, pananakot sa mga residente ng yung mismong katunggali ni Mayor Dong Kalugay. Sana po hindi, huwag yung naman idadaan sa mga ganyan. At gawin ninyo na dapat ay patas lamang po. Dapat patas yan. Dapat ipairal natin yung sinasabi na yung free, orderly, honest, peaceful, and credible election na nakasaad po yan sa Republic Act 9006. At yung mga ganyan na pangyayari dyan sa bayan ng Sual, alam naman ng mga taong bayan alam ng taong bayan kung sino po yung gumagawa ng ganyan, di ba? Kaya't kayo po na butante dyan sa bayan ng Sual, huwag niyong hayaan na sila po ay may masamsam nila yung pwesto na yan dahil sa ginagawa nila ngayon na pananakot. Ay kung magagawa nila sa mga barangay official, how much more kayo pa
Hindi ho mananaig yung mga ganyang estilo ng isang politiko. Oo. Kung mapatunayan man na yan ay inuutos ng politiko, hindi ho mananaig yan, ay hindi ho pahihintulutan ng mga botante yung ganyan. Oo, at mas lalo po silang mag-iisip kung may mga ganyang style dahil marian mo teswal, correct. Marian tan, mamaya may very eleksyon. peaceful yan, sa bayan ng Sual. At meron pa akong may pinarating sa akin na halos hindi raw makagalaw itong mga kapulisan ng Sual. How true is this? Gaano po katotoo ito? At meron bang nasa likod na humaharang sa inyo? Kaya hindi kayo makaresponde sa mga reklamo na yan. O tingnan nyo, sino ba yung yung nagresponde diyan kagabi, 'di ba? Regional Mobile Force. Nasaan yung mga actually, 'di ba lahat naman ng bayan may mga karagdagang augmentation, may mga bantay. Oo. Nagkataon nga doon sa may barangay hall nga diyan sa may Kalumbuyan, may mga armadong dumating nga at di natin alam kung sino yung pakay ng mga yon doon sa may barangay hall. Siyempre nung nabalitaan nung mga nag-augment, pinuntahan nila. So tinutukan daramot. Okay. Yung sinakyan ng mga suspect kagabi, anong pick up. Pick up din yung kahapon ng umaga. At armado yung nanutok kay yung kapitan. Diba binugbog pa yata yung kasama ni kapitan? Oo. 2 beses daw. Tignan nyo. Sinasabi, huwag kang makialam sa politika. Yun yung sinabi kay kapitan ng Barangay Victoria. Na ayon doon sa kanyang salaysay sa police station. Ngayon, kagabi, may nangyari na naman. Pick up na naman. Armado na naman. Ibig sabihin, nandyan yung mga armadong mga kalakihan, hindi kilalang mga kalakihan na umiikot sa bayan ng Sual, Pangasinan. So, sino ba ang nasa likod ng mga ito? Bakit ang lakas ng kanilang loob na pumasok at mangharas sa mga barangay official? Manakot sa mga barangay official. Yung panahon kasi ngayon, gunban Oo nga, gunban. Bakit nakakalusot? Bawal yung mga pagbibitbit. Bakit pagdadala ng mga baril. Bakit nakakalusot yung mga armadong mga kalalakihan sa bayan ng Sual, Pangasinan? Ibig sabihin, may mataas na opisyal na nasa likod ng mga ito, kaya't sila po ay malakas ang kailang loob na pumasok. Dapat imbestigahan. Dapat imbestigahan lang. Kaya ang tinatawagan natin dito ng pansin itong si PNP Provincial Director Kapuyan, Police Colonel Kapukyan, na para hindi sabihin sa iyo na kapoy yan, dapat nagampanan mo ang trabaho mo bilang PNP Provincial Director ng Lalawigan. Itawag Imano Timot at kinan Regional Director. Kinan Regional Director Lou Evangelista. Ta siyempre Ate Sual, sakop na Region 1 tan. Correct. Ang taga Binmali Matitan si RD kumun at paimbestiganda. Ang bayan ng Sual ba nakasama sa yellow category? I-double check natin. Kung nakasama yan sa yung under watch list ng Kumilik at saka PNP. Kasi nung 20
2016, 2016 wala namang mga nangyayaring ganyan. 2019. Oh, 'di ba? Ang last na nangyari noong kung hindi ako nagkakamali, 2004. Eleksyon yata 'yon. Nung may nangyaring pinatay yung kapitan diyan sa Barangay Baybay Norte. Itong si dating kapitan Berting Rinaldo. Alam ko 'yan kasi isa ako sa mga pumunta doon na nag-imbestiga Binaril sa kanyang bahay. Doon sa harap. So pagkatapos ng insidente na 'yon, imbestiga, wala na. Biglang nawala pagkatapos na naupo na yung mga opisyal na nanalo. Bakit? Di ba? So ito na naman ngayon. May pumasok na dayuhan na galing sa ibang bayan na siya po ay kandidato diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ngayon, pumasok ang dayuhan, pumasok din ang mga dayuhan na armadong kalalakihan. Saan po galing ang mga yan? Ito na alagaran tayo, no? Anto'y investigasyon ditan at sararatan niya nagagaw-gawa ditan at satan niya balay. Kaya dapat na ibuto nyo ang karapat-dapat yung talagang subok na naglingkod dyan sa bayan ng Sual. Kaya ang kwan dyan, kayong mga botante dyan sa bayan ng Sual, dapat mag-isip-isip kayo. Tanggapin yung pirang binibigay, pero iboto ninyo yung nararapat na magserbi, yung manilbihan sa inyong bayan. Ganyan yan. Kasi kung naagaw nila yung posisyon na yan, kawawa kayo mamaya. Baka maraming mangyayari dyan. Ulitin ko lang yung nabanggit kanina na yung mga ganyang gawa hindi ho pahihintulutan ng kanyang mga kababayan dyan. Mas lalo nagdaibuto no, so para yung manggagagan sa raratan, siya man gipit-gipit, manggiro-giro, agaon laban niya patas. Ayan. Sige. Magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. At ganon din yung mga councilor, si Councilor Freddy Pinuliar, Councilor Alicia Mariano, si Councilor Hilarion Morales, Blando Quinto, si Councilor John Erickson Paraino, ganon din si Councilor Jim Castro, Councilor Ronnie Revilla, Councilor Melvin Ranas, dyan sa Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. At dugtong ko na rin po, magandang umaga kay Liga President Alex Aquino at SK Federation President Landingin. Si Darwin, si Sir Jeffrey, Sir Felix Domicilio, good morning po sa inyo. At ganoon din si Madam Sheila Pinuliar. Okay? Magandang umaga rin sa Mejia Sordilla team dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Napakalakas ng kanilang tandem. Ayan, at siyempre nandyan si Atsi ng Mangaldan, at si Chenny Flores, at si Chenny Flores dyan sa Mangaldan, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. At ganun din, magandang umaga kay Mayura Priscilla Mili Ignacio Espino ng bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Ganon din kay Mayor Jumel Anthony I. Espino. Magandang umaga po. At yung kanyang katandim na running mate niya bilang Vice Mayor, si Madriguera. Magandang umaga. Si Vice Mayor Benji Madriguera. At magandang umaga din sa founder ng Abante Pangasinan Ilocano. Walang iba, si former governor at siya po yung first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Walang iba si former Governor Amado Totaan Espino Jr.
Siya po yung nagbigay ng transformation dito sa lalawigan ng Pangasinan nung siya ay naupo bilang gobernador noong 2007 hanggang 2016 at pinagpatuloy po ito ng kanyang anak. Yung mga programa at proyekto pinalawig, dinagdagan, yung mga pasilidad, si former governor at nagbabalik na gobernador dahil sabi ng mga kababayan natin, ibalik natin ang sigla at dangal sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya ibalik si Governor Amado Pogi I. Espino III. Si Gob Ama naman sa API Party List number 123. Ayan, sa baluta. Sa inyong baluta. Sa likod po yan ha. Ayan. Isinusulong ang kapakanan ng mga Pangasinense at Ilocano, lalo na ang mga nasa rehiyong 1 at sa buong Pilipinas. Ayan. Kabuhayan, kalusugan, katarungan, kababaihan at kultura. Ayan ang kanilang advokasya. Magandang umaga na rin kay second nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Walang iba si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo ng Lawak, Pangasinan. Si nga pala, running mate ni Governor Pogi Espino, si Vice Governor Noel Nacar ng Dasul. At ganoon din si 2nd District ang pagbabalik, board member ng 2nd District. Si board member Nestor Nicky Boy Reyes. Diyan sa 1st District, si Ricky Camba nga pala, good morning. At dito sa 3rd District, si dating mayor ng Kalasyaw, si Joseph Arman Bauson. Siya po yung tumatakbong board member ng 3rd District. Aldrin Soriano sa 4th District. Ayan. Si Councilor Aldrin Soriano. Good morning sa 5th District. Sa 5th District naman, nandyan si Superhero Somera. At si at nandyan din si Madam Rose Apagan. Ay, Apaga pala. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Nitan Lara, Wadtan Lara, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga kay incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Councilor Elias Villanueva. 14 Maswerte. Councilor Ardison Soriano. Councilor Manny Datuin. Councilor Habardani de Messina. Si Mike Tis 12121212. Mayo 12. Councilor Mike Sison. Untantumat, good morning, dakinan Councilor Jose Lorisco, si Councilor Nestor Gabrielio, at yung bagong mukha sa Sangguniang Bayan mamaya, si Engineer, engineer to si Engineer Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Walang iwanan, magkaisa sa Team Patak 10-0. Hindi lang tatatlo ang kandidato dyan. Huwag naman kayong ganyan. Si Kwan nga pala, outgoing Councilor Gerald Apicial at Councilor PJ De Vera. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito. Good morning. Anong kayo, Friday? Sumpala. Sumpala. Merkulis Wedis. Good morning, si kayo. Ganun din si Kapitana Maret Velasco. Ang gapula may mansisigan-sigan at si kayo. Sige, good morning. Alas 5:59. Antes tayo nung dapag saray karuman niya balita impormasyon. Saray issue, wadyan ni Repigaram Paimano. Ang puta-putang Iren Balita.
balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang ransunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123, API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangayin din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo sa CSI? Siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subok na Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba na wag mong ituloy. Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025! Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025! Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025!
Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, mahabig kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre, dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. May mga kwan dito pagbati, sabi ni Ribcha, kahit walang ayuda, pogi pa rin. Gising na tayo sa Pangasinan, sabi niya. Marlito de los Santos, si Jem Ibuen Magno, ayan, magandang umaga. Ganon din si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Sabi niya, good morning ka Dennis at ka Errol. Si Kapitana Marit Velasco, magandang umaga dyan sa Barangay Banawang. Maaga talagang gumigising ito. At siyempre, yung kanyang gawain every morning, kasama niya yung mga barangay officials. Sila po'y naglilinis na sa mga sityo, mga kalye. Hindi, kasi practice latan, yung talagang nakasanayan na, ay baliwala na yung araw-araw na maagang gumigising, katon yun. Kasi ang gusto kasi ni Kapitana Marit Velasco yung malinis ang kanyang barangay. Ayun yung marumi. Kaya maraming humahanga sa kanya. Pati yung yata, yung burarag. Burarag yung matatulad sa Santa Barbara, Mampaindorso. Di man to yung Tagay Sulimatod, Santa Barbara. Arawi, meron akong binabasa dito na isang mensahe
Mensahe. Oo, dito nakasulat dito na mga kababayan, kanto, huwag pong maniniwala sa pinapakalat na kasinungalingan. Ako di umano ay nagpapatawag sa iba't ibang lugar sa ating probinsya para mamahagi ng ayuda. Wala po itong katotohanan. Malinaw po ang motibo, guluhin at linlangin ang mga tao para magalit sa akin at hindi na ako iboto. Inuulit ko po, tanging tunay at tapat na serbisyo at maglilingkod na may puso at malasakit ang aking inaalay sa inyo dito sa aking muling pagtakbo. Mabuhay ang Pangasinan. Maraming salamat po at kasyanawa tayo ng Panginoon. So ang Amado Pogi Espino. Ayan, Return. so marami na na kumakalat. May kumakalat ng mga kasing fake news. fake news sa social Oo. media. Meron improvise na stab at may pangalan si Governor Pogi. Huwag kayong maniwala Ito po dyan. ay ipinapamahagi ng sino mang grupo na desperado at ipinagkakalat na mamimigay nga itong si Governor Pogi. Hindi po ganyan ang estilo ni Governor Pogi. Oo. Hindi po siya mamimili ng boto. Ayan. At alam nyo, si Gumpugi mamimigay lang ng tamang serbisyo kung siya ay pinagbigyan natin na mahalal muli. Mas malaking halaga pa na kapalit na programa at proyekto ang inyo pong matatamasa. Pag nakabalik si Governor Pogi, higit pa doon sa may ipinamimigay at pamimili ng boto ang inyong maasahan dyan. Ayan, kasi marami pong kuwan din hindi naman lihim sa kaalaman ng mga taga Pangasinan yung mga nagawa ni Gumpugi Espino nung siya po ay governor dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mga serbisyong binigay niya marami. Yung trabaho at saka kabuhayan lang, yung livelihood assistant program na binibigay noon sa mga gustong magpatayo ng kailang mga negosyo. Marami po yan. At ganoon din yung pamanang yaman, produktong Pangasinan. Yung mga small, anong tawag doon? Micro, small, and medium. Ayan, tinutulungan yan ni Governor Pogi Espino noong siya ay gobernador. Para sa ganun ay matulungan itong mga maliliit na mga negosyante. Okay. Nagkaroon pa ng job fair on wheels. Sinusuyod po ang mga liblib na lugar, mga bayan, barangays, upang himukin yung mga kababayan natin na walang trabaho na mag-undergo ng yung training program. Libreng training. Pagkatapos na sila ay mat-train ng ilang buwan, magkakaroon sila ng certificate of recognition. Pagkatapos meron nang nakaabang na trabaho sa kanila. Binibigyan pa sila ng mga material na bagay na gamit nila. Tulad ng mga karpintero, meron na silang mga ang tawag doon, yung martilyo, kung ano mga gamit ng karpintero, mga lagari. Kaya't marami pong natulungan noon. Maraming mga kabayan natin na sila po ay sumailalim sa training program under the administration of Pogi. Nung sila po ay nakapagtapos sa program na yan, sa training na yan, sila po ay agara nagkaroon na po ng kanilang trabaho. At isa pa dyan na maraming natulungan si Gumpugi na mga kabayan natin na overseas Filipino workers. Yung mga nagtrabaho sa ibang bansa at ayaw na nilang bumalik, tinulungan po yan ni Apo Gumpugi Espino
kung papaano sila magkaroon ng hanap buhay para sa ganon ay matustusan nila ang pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Ganyan po kamahal ni Gugpogi ang mga Pangasinense. Kaya nga po yung programang ganyan hindi po matatapatan ng kahit anumang bagay ngayong eleksyon o pinapamudmud, pamimili ng boto para lang sila ay suportahan. Maliban sa mga tulong niya sa mga kababayan natin, si Gugpogi, mapagmahal talaga sa mga Pangasinense. Hindi lang sa mga Pangasinense, kundi mapagmahal sa kalikasan. Diba? Nilunsad ni Gugpogi yung Kalinisan Caravan. Para sa ganon, lahat ng kapaligiran ay malinis. Ang Kalinisan Caravan, ito yung mga kung may mga makita ka na mga plastic dyan, plastic bottle o ano man dyan, pwede mong pulutin at ibinta, di ba? Bibili niya ng provincial government yan. At siyempre, maraming mga naaliw dyan sa naturang programa na yan. Pinupuntahan ng provincial government noon ang mga bayan-bayan para bilhin yung mga plastic materials, mga basura. Okay. Nandyan din yung Adapt a Mountain Tree Growing Project. Para sa ganon ay maprotektahan natin ang mga kalikasan. Pag nagtanim ka ng puno, pag lumaki yan, protection yan sa erosion. Hindi may erode yung kagubatan natin, hindi magkakaroon ng landslide kung sakasakaling umulan. At isa pa dyan, siyempre, yung pagtatanim, talagang protection yan sa ating kabuhayan yan. Protection sa ating environment. Kaya't ganyan kamahal ni Gugpogi yung ating lalawigan at yung panahon ngayon kasi na campaign period, pinapakita ng ating mga kababayan sa Pangasinan yung suporta at pagmamahal. Kahit na ang ginagawa sa mga caucus ni Governor Pogi ay pinapatayan ng kuryente. Katulad nung nangyari dyan sa San Nicolas. At kagabi, dyan po sa may Binmaloy, kagabi lang po, ay habang ongoing yung grand rally ng Team Sam, at nandun po si Governor Pogi together with, napansin ko rin si board member ni Kiboy nandun, anggapoy kuryente. So nandyan pa rin yung pagmamahal ng mga kababayan natin. Hindi po sila nagsialisan at inantay pa rin na makapagsalita. So yun yung mga indication na talagang gusto nilang makabalik na bilang gobernador si Apo Governor Amado Pogi Espino. Dahil ang sinasabi ng ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan, ibalik natin ang sigla at dangal dito sa lalawigan dahil para maibalik yung mga magagandang programa at proyekto na ating tinatamasa noong panahon ni Apo Pogi Espino. Maraming mga natulungan kasi in terms of education. Marami po siyang mga scholarship na yung scholar na nakatapos sa iba't ibang mga kurso. Meron pa nga yung anak ng yung tricycle driver. Yung nanay niya labandera. Pumunta pa doon sa Kapitolyo. May programa noon. Siya po ay nagsalita at tumulo yung luha ng mga audience dahil napaiyak siya. Dahil natulungan ni Gugpogi yan kaya marami po na mga binibigay na programa during doon sa administrasyon ni Apo Gugpogi Espino.
Kaya't Huwag po kayong mag-alala Oo. dahil ilang tulog na lamang po. Ibuhos yun na po ang inyong suporta at pagmamahal. Sana- Sa darating na Lunes. Sana yung sinasabi nyo na ibalik natin yung respeto, ibalik natin ang tamang serbisyo sa lalawigan ng Pangasinan. Sana ay hanggang sa pagkatapos ng halalan, nandyan pa rin kayo na sumusuporta kay Apo Governor Amado Pogi I. Espino III. So, yun po yung mga kwan dyan eh. Yan ang dahilan kung bakit itong mga kabayan natin ay kinumbinsi itong si Governor Pogi. Hindi po naging madali ang desisyon ni Governor Pogi sa pagtakbo dahil kayo rin po ang punot dulo, ang ugat kung bakit nagdesisyon po si Governor Pogi na muling tumakbo dahil din po sa kahilingan po ninyo. At isa pa dyan, siyempre, nakita nila kasi yung mga yung comparison ng past administration at saka yung kasalukuyan ngayon. Nung si Pogi, maraming mga natanggap na awards sa ba't ibang mga ahensya ng gobyerno, maging sa national at international. Kinilala yan ang Pangasinan dahil sa magandang pamamalakad ni Apo Gob Pogi Espino. Ngayon, ang sabi ng mga nakakausap ko, meron ding nagawa itong itong nakaupo. Sabi na, ano nagawa? Pagputol ng punong kahoy. Ano pa? Yung sabi nila, pag-utang ng 6 billion sa bangko. Pag-loan. Ano pa? Sabi ko sa kanila, yung inangkin ang 80% na yung share na sa PhilHealth at ang binigay katiting lang sa mga miyembro. Biro mo 1,700 ang bibigay mo sa mga bawat miyembro, 300. May tinawag dan konsulta ya ang gapoy doktor. Yan Kinidan nga. iretalon lasos, ayos la. Ayos na. Diba? So, programa ng PhilHealth yan consultation yan yun po yung mga sinasabi. Singer dan tuad barangay, sabda. Ang gapo mo sa konsultasyon ni agawa. Inlista pinicturan tanay ni Daikin, kwarta, asumpal. Ano pa yung mga nagawa niya kako, yung pagmura niya sa mga doctors, mga health workers, health workers. Yun ang sinasabi nila sa akin Ano pa kako, yung kapabayaan sa pagmantina ng mga provincial yung mga government hospitals dito sa Pangasinan, sabi nila. Ano pa? Yung pagbibigay ng Alibaba. Pagpapaulan ng Alibaba. Kayo naman talaga. Ganyan kaliit, ganyan kakitid ang tingin sa atin ng nakaupo ngayon. Kaya, mamili na kayo. Yung tao na nagmamahal sa Pangasinan, minamahal niya ang bawat Pangasinense, o yung tao na maliit ang tingin niya sa mga Pangasinense. Diba? Yun lang ang sasaan na po natutuon natin ang mamanding ko rin sa Sikara. Serbisyo. Mga na serbisyo. Nararamay totoo sa trabaho dat mandalos. Kayo mapaga, taong pawila may mga na programa tan proyekto sa isi kayo. Kaya sana po ay huwag bibitiw at sana po ay magkapit bisig. Huwag po kayong padadala sa pera at sa dilata. At sana po pagdating ng halalan, inyo pong lingunin yung inyong mga anak kung ano po ang kinabukasan na kailang makakamtan pagkatapos ng eleksyon. Yun po, sila ba ay mapalaki ninyo na makapag-aral?
Sino ang magbibigay ng scholarship program? Ayun po yung mga kuan ninyo. Kinabukasan ng anak ninyo ang inyo pong isipin sa pagboto ninyo dahil napakahalaga po yung boto ninyo para sa paupo ang isang opisyal na maglingkod sa ating bayan, sa ating probinsya. Hayaan nyo, hindi naman nila alam kung sino yung binuto ninyo. Yun nga, pinapaliwanag natin dito, yung boto mo, ikaw lang ang nakakaalam yan. Ayan, oho. Kayo manisyad sa tay, porkin inidanda kay kwarta, antada na sa paiboto yun. Hindi po totoo yun. Ayan. Good AM kapaborito, dito San Carlos, kahit walang 1,200. Resuelyo pa rin kami. Wala man sasaliw na boto tan si rin, ha? Ay, wala. Masib ko no. So, massive. saliwan, ditan. Kinla, talaga na... yung mga ganyan kasi, mga desperado yung mga yan eh. Ang alam mo kasi... Gamitin na yung pera para lang... Makuha yung posisyon. Makuha yung boto. At alam naman ng mga taga San Carlos, kung ano ang pagkatao, kung ano ang ginawa ng PAS, anong bago ang resolyo. Yung lolo ba niya o tatay niya? Alam nila na madilim noon ang lungsod ng San Carlos nung hindi pa nakaupo ang resolyo. Ang bilungat ng saman, ang takot ireto to at San Carlos. Atay panahon ng saman. Neontan so kipapasa nagdalaga ba yung pawiltan? Correct. Kanya na kilante merong so Resuelyo panamaglay ng late Mayor Julian V. Resuelyo at binago turatan niya amin. Pinasimbalo tura so San Carlos kanyan sa peace and order pinarakap to kanyan unsa sa biray negosyante at bali aditan sa Sudan San Carlos merong si Kinmat Mayor Ayoy Resuelyo at atan mo sinasikaso to may manimbita na sarate local investor aray foreign investor yan ayari na si Kara at mangi palagay na saratay negosyo, pian, untan, at tulungan sa syudad na San Carlos in terms of may income generating, tanet dan ere trabaho, iray taga San Carlos. Unsan na niyo, maragablay balay natan. Maragablay syudad. Maragablay kipapasen. Tani, kinlante, may untatagam di tanay, wala may babaga tumatlante, may aliwa ko na so peace and order aliwa akin naman palagi kay negosyo mo tayo di ba mampapalagi negosyo to kabato ni babaga sirin marakop so sa tayo peace and order ditan at syudad na San Carlos agauman kuya mani season binanggi mo tan eh Ante tas ka to ang tatum alanti nagaagawan nin saman. Ay duga ng panahon late mayor si kato administrator. Ante na namay kinne nan sara may panahon tas simpre si Kuya Manny season at kimot bimalig dito San Carlos dito na pusugan ng San Carlos. Anta to sa agawan nin saman anti si inyorong Resuelyo. Untantutan anta to so kiwapasan ng saman. Nan yung si Resuelyo watan si Kuya Manny aking balat ay may maliktad ko. Good morning at Kenan Michael Mariado Suganov untan mat at Kenan Myra Lapid. Good morning. Si Wilma Salas Cancino Albarida. Hello po idol. Good morning. Kwanto mat jay untan tumat si Maji Nakorda si Mr. Miskol. Paano walay kinto? Walay itawag imano to. Wala. Jerome Antenorio, Portek, Bugalion, Pangasinan. Ipawil tayo. So, matuan na sayaksak
Tanagayaga at luyag na Pangasinan. Matuan na Manangaro, matuan na action man, Governor Amado Pogi Espino III. Okay. Aha. Nagalay mi school. Ayan. Si Alpha Bravo. Charlie Delta. Aha. Good morning, sir. Kwanto jay. Good morning, matad sika. Alas 6:30 nagkabuwasan. Antes tayo nandapa, gadsare karuman niya balita impormasyon. Wajan nira pigaran paimano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga Dagupeño. Mula noon hanggang ngayon subukan ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga Dagupeño. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho.
Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:36 na kabuwasan. Pay patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalopine ang ganda alas 7 na kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo lingkor at magti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamot dita na da technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Aha, wala ray basan tayo pa dyan reaction si kwantunan na 0986-7482 dapat palitan ang mayor ng Mangaldan, walang pagmamahal sa mahihirap, ang minamahal niya si Jingguto. Pati Jingguto si Kim, suto kayo Jingguto. Si Babagayo ni Palunis yula. Wala da kinalima. Palunis yula. Wala limayutan la so ken may payurong nasaratay gabayura ya manlingkur kasiksikanan nyo kumon ag kayo na sisileng at saratay kwarta ya iiterdad si kayo tani grabe la wala may aresib ko ya balita ya dimang kuno the 6th district grabe kwarta yung bubuyak diman ay boat buying o boat buying grabe daw ang kwan dyan boat buying sa 6th district kumilik 20 pijing kumilik kumulik hindi wala daw reklamo yata walang reklamo kaya hindi sila makaakto sa mga ganyan na balita. Sabi nyo, ipapa-aral ninyo ang tamang batas tungkol dyan sa boat buying na yan. Di ba, ang dami nyong kinasuhan ng yung mga tarpaulin, oversize, yung maling pagkakadikit sa lugar. Ngayon. Yung yung boat buying naman, mag-sample. Meron na rin daw kwan, kasi kinasuhan. Yung almost 400. Almost 400. Pero sentensyahan nyo na. Anong mangyayari maniwala dyan? naman yung taong bayan. Ngayon na kasi kung nakikita nyo may mga ebidensya, yung may mga ebidensya, aral yun mo, paano tigawan nyo sa atin. Kasi kung may mga nagreklamo, verified complaint yan, at yun po ay inaccept din ng Commission on Election sa taas. Ngayon, sinasabi nyo sa mga dyaryo, sa mga radyo, sa mga interview na ipapairal nyo ang tamang batas. Sige nga, challenge sa inyo yan kung yan ba ay talagang gagawin nyo o hanggang publicity lamang.
ipairal nyo yung Abang-abang, omnibus susunod election na code. kabanata, yung mga Oo. bawal. Oho. Ayan, dito natin makikita kung talagang may ngipin yung batas na sinasabi. Dapat kahit na- walang magreklamo, Oo. ano nang naban. Ayan ang sabi, ayun ang kwan naman nila na kapag walang verified complaint ang pinag-uusapan hindi sila akto. Kung may complaint, saka sila akto. Anong gamit ng binuo nyo na task force kontrabigay? Di ba meron yun yan ba'y namatay na yung binuo na yan o buhay pa hanggang ngayon? Kung buhay pa, kontrabigay. Kung buhay pa yung binuo nyo na task force kontrabigay, ano po ang ginagawa nila ngayon? Sila ba'y natutulog sa pansitan? May nahuli na ba? Ayan. May nakasuhan na ba? Kaya pakita nyo kung totoo nga yung sinasabi nyo na walang sinasanto. Yung dyan sa sinasabi mong 6th district, baka pwedeng silipin. Grabe daw dyan, kaliwat kanan daw, lantaran, kahit na may mga nagbabantay na mga law enforcers, walang magawa. Binabantayan lang. Hindi naman yan yung sini para bantayan. Anong gamit ng mga law enforcers? 'Di ba, tagapagpatupad ng batas. Under kayo ng Commission on Election. Ang may kapangyarihan ngayon, ang Commission on Election. Natin itatawag Imano at Comini. Kaya kung may nakita kayo, kayong mga law enforcers diyan, dahil kayo po yung tagapagpatupad ng batas, huliin ninyo. Akto yan akto na nakikita ninyo. Huliin ninyo. Kung may mga vote buying na nagaganap sa inyong nasasakupang lugar, huwag naman kayong PWD. Aliwan bulag, aliwan tulag, aliwan umul. Aliwan umul. Matagal nang itinatanong sa Comelec yan yung pagpaparehistro pa lang, yung may mga flying voters pa lang, di ba? Basta meron daw silang certificate galing sa barangay, inisyo ng barangay, goods na yon. Goods. Oo, paano to may kapitanet kin unor-unor sa may sa kaya kandidato at ang alam taga di man inisyo ang tuy permit barangay permit barangay clearance Lante. May residency, di ba? Kanya dapat na kumilos tayo. Ayan. Sa mga pangyayari ngayon. Sabi ni 0945-7639, mga sir, grabe, masibang bigayan at bilihan ng buto sa Pangasinan. Pero ang ibubuto namin ay ang magbibigay ng serbisyo. Governor Amado Pogi Espino, sabi niya. Sige. Ipanong na yun. Ipalik na yun, no Lunes. Ayan. Vanessa Manzano. Espino pa rin tayo, sabi niya. Alas 6:43 ng umaga. Siyempre, itong hawak-hawak ko ngayon itong API party list. Ano ba ang layunin? Ano ba ang advokasya ng Abante Pangasinan Ilocano party list? Siyempre nandyan yung kabuhayan. Gusto niyo magkaroon ng kabuhayan? Siyempre, sinong ayaw, di ba? Gusto nyo magkaroon ng kalusugan.
O siyempre, kung gusto nyo, suportahan nyo yung magbibigay ng kalusugan. Hindi lang yung salita, kundi yung gawa. Ano? O, nandyan ang katarungan, yung kabahian at kultura. Yun po yung mga advokasya ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. At subok na po ito dahil sila po ay talagang hindi huminto sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. May sa tulungan to Api. Lalo na sa mga usaping pangkalusugan sa ospital. Kasing ganang dararamay totoo, tatulungan mat irang tampol. Mangikitar mat na panangaro, suporta. Taasaliti mo ala. Kada distrito po, may nakatuka po yan na sila po yung pwedeng lapitan na humingi ng yung financial assistance para sa hospital bill. Pero sa ngayon kasi, eleksyon, may order kasi ang taas sa Commission on Election na pinagbabawal ang pagbibigay ng guarantee letter. Kaya suspendido po pansamantala ang mga guarantee letter sa lahat ng mga nagbibigay. Kaya't pagkatapos ng eleksyon, kapag nahalal at may nakaupo na miyembro bilang magrepresenta sa Kongreso na Abante Pangasinan Ilocano Party List, ay tuloy-tuloy po ang kailang pagbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Kahit huwag niyong kalimutan yan, dahil isinusulong ang kapakanan ng mga Pangasinense at Ilocano, lalo na sa mga kababayan natin sa buong Region 1 at buong Pilipinas. Kaya't sa likod ng baluta, nandoon po yung iba't ibang mga party list. Basta hanapin nyo lang 123. 123. Yung po yung hanapin nyo. 123. So, numero na Abante Pangasinan Ilocano Party List. Dahil ang first nominee ng API Party List, walang iba ang ating iniidolo. Nagbigay ng transformation sa lalawigan ng Pangasinan. Walang iba si former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Siya po yung first nominee sa Abante Pangasinan Ilocano Party List. Gub-ama. Siya po ay busis ng mga naaapi. Good morning kay Mar Pascua. Yan. Good morning din naimbag nga bigat kada kayo amin apo nga dumdumngeg dita first district. Sa payla kumat ita first district at na siya ati kasasadyo tatanga bigat ken kumakat amoyon ti ibutoyo dati dumteng Mayo 12 kumagat pilyenyo dagiti kandidato nga nasya at ti programa da nasya at ti platapormada tanong kastaket hantayo nga maalilaw dagiti ibagbaga dagiti dudu mga kandidato. Ilocano latan diretso. Ayan. Siyempre, kastama dita 6 district apo. Hang kayo nga pal-alilaw. Kanina subukan nyo matan talo nga tawan anya tinaramid na apo. Kakaasi tayo nga Pangasinan. Kawawa tayong mga Pangasinan, di ba? Sa loob ng 3 taon. Dahil lang sinasabi nyo noong 2022, subukan natin. Nasubukan nyo na. Tama na yan.
ibalik natin ang sigla at dangal sa lalawigan ng Pangasinan. Sabagay, naikumpara damat. Ayan, Kumpara damat no antoy trabaho. Ayan. Sara may banaga administrasyon tanamay natan. Tadi maraming mga nakakausap tayo na sila po pumupunta sa Kapitolyo. Umiiling-iling sila sa dumi ng Kapitolyo ngayon. Sayang. Nanghihinayang sila. Hindi tulad daw noon na napakaganda ang kapaligiran, napakaganda ang loob ng Kapitolyo, pero ngayon pinabayaan. Kaya Bali, takin. Sama-sama tayo. Pigaran, tatlong tulog na lang. So, mamaya, bukas, linggo. Sama-sama tayo. Tatlong tulog na lang, ipanang nang nila. Basta't sama-sama. Kayang-kaya, basta sama-sama. Ayan. No inaroyo, subalayo, inaroyo probinsyayo, araw nyo, so anak yo, tansaraya, unsublag ni rin generasyon. Yung mga magkakusunod na araw ng motorcade ni Governor Pogi, ano yung nagkura may video, talagang aga makadalad so luluganan. Sa abatan dalan na payapayan si Governor Pogi. Grabe talagang lalo la dito na parte na 4th District, Karuman, tan 2nd District. 3rd District. 3rd District. Halos amin ya distrito. Ayan, Grabe. Karami totoo. Nanang mo. Talaga na gano ang puta-puta, gano asabi na ugto. Tinalaranan dan makadalan at sa isikara si Governor Pogi. Akailiw iran talaga at sa may manangaro at sa luyag na Pangasinan. Grandura Lopez ditan at Lingayen. Good morning. Okay. Araya dumarengal tayo ditan at balay na Kalasyaw, Pangasinan. Good morning at si kayon. Amen. Yung team Patak 10-0 dyan. Good morning. Ayan. Successful mo na may grand rally da. Gano man correct. Medyo mauran. Pigaray konsihal. Di ba, Walura? Huwag aliwan talura labat sa konsihal. Aliwan talura, aliwan ang patira. Walura kaya nga ang sinasabi nila dyan, 10-0. Oo nga bakit may kwan dyan? May pasaway kasing ano dyan. May mga pasaway. 3 lang ang sinasabi. Nasaan yung majority? Nawala na sila. Walay kinkasidtan, walay miron. Walay mibabali. At hanggang po mo subusis da. Lante. Si kakampanya da, talura. Okay, talura si rin. Sumanservit sa ng bayan. Si Kimot. Tatungtungan lalanti at 10-0, di ba? Akin na talura babanggitin nyo. Si Kayuran na managbanggit. Hindi, bari tapigtigara mat iraratan niya, mga ibabaga. Ibagayo, araya, sukin, walad line up, nasatay karamat makanlalay. Aliwan samay, subutoyo, talura labat. Ande, aliwatan. Akin na, si karalabat si rin sonyorong, at sanggo ng bayan. Si karalabat, talura labat. Walang si kayutan. Kasi pakatalosyo at talura labat, tayo kayo by 10-0, Aliwa, sinunggay day Ken, walad Republic Act 7160. Kailan mo tayo Republic Act? Siyempre, Ken, walura, so miyembro isang gunang bayan. Kasi babaga lang tidya wala may tungtungan dala. Akin tayo 10-0, talura labat si rin. Kanya na agyusosong gayin sulay. Waluran na waluratan. Hindi, atay talura, si katutan lang ti diskartida. Gano'n sa kilaba simbutom, sarag to Pero lang ti, wala yung balibalin tungtungan ditan. Sige. Hanggang po mo sususunggayan dan loy, talura lang ti iyagda. Pero aliwatan, so talura. Aliwa. Banking, desisyon. Banking, may babalin desisyon. Akin na, baranggayo, pigaray Ken. Hindi siguro si feeling to na si Ken may duarang bugkulan. Dito.
Parang bugkulan at walay busis da. Nitan. Wala na mo. Sige. Dila ko bugkulan. Okay, nga pala manadlaom, yung oras tayo da programan, maabig yung kabuwasan Pangasinan, kanyan si Kamet pansamantalan na mga patanger, tanong pawilak na buwas, alas 4 hanggang alas 5 ng arom, at programan iradyo tayo. Sari akalopyo da sayan programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkura, Timog Pangasinan, Tanis Muhares, Tanjad Technical Control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday, Antabayanan, Suntumbok, yung programa nan Amor Ligaspi Gutierrez Diga, Araya Tartariwaran Balita. Ipasabid kasiksikanan nyo. Ditan na Jalawat ada sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!